Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Ayan, isang magandang umaga po sa ating lahat. Ayun, na-miss natin sila, Tutor Liway. Kamusta po, Tutor Liway? Kamusta po kayo, Tutor Liway? Ayan, yes, good morning, Tutor Nexel. I want to greet everyone a blessed day too. Very exciting yung nakaraang week, Tutor Nexel. And to think, week 5 na tayo. Eh, napakabilis lamang, Tutor Liway. Imagine, from week 1, week 5 na tayo ngayon sa ating session. And muli, sa ating mga manonood, magpapakilala lamang po ako. Ako si Tutor Nexel, ang inyong millennial teacher mula sa SDO Angeles City. At kasama ko si... Ako po si Tutor Liway, ang tutor na nanay from SDO Angeles City. At kasama po natin si Tutor Mike ng SDO Imus City. Ayan. Maraming salamat sa pakikisama ngayon sa ating session at na sinisigurado ko na mag-enjoy tayo dahil malalaman natin yung mga isda kung ano ba yung parts niya. Ayan. Again, we welcome you to TLE Grade 8 or for Exploratory Subject Quarter 1 Week 5 with the lesson Explain the Basic Morphology of the Fish. Ayan, Tutor Liway, may hinahanda po tayong activity. Tutor Liway, ayan siya. Nakikita niyo na po ba siya? Yes, Tutor Nexel. So we have here different species of fish. You are to identify them. Lagyan nyo lang ng number kung ano yung gusto nyong i-identify. Pwede siyang sa local language natin or sa English or any language na alam nyo yung pangalan ng mga isdang ito.
please comment down sa comment section. Ayan, sa ating mga manonood ngayon, i-comment lang sa comment section yung isda na nakikita ninyo sa inyong screen ngayon. Just make sure na may number siya. For example, number 1 and then the answer, same as goes with number 3. Yan, lalagyan lang siya ng pangalan. Pwedeng English, pwedeng Tagalog, or pwedeng sa local dialect natin. Tutor Liway, ikaw, habang naghihintay tayo ng sagot, ano ba yung paborito po ninyong isda? Wala dyan yung paborito ko, Tutor Nexel. Actually, yung paborito ko ay ayungin. Kung alam nyo yung isdang yun yung paborito ko na maliliit, masarap sila sa paksiw. Naku, napakasarap niya yan. Ako naman, Tutor DY, yung maya-maya, tapos niluto siya sa sweet and sour. Alam mo naman yung mga Kapampangan, Tutor DY, very ano sila sa food. Ayan, muli sa ating mga manonood, i-comment lang sa ating comment section yung name ng mga isda na naka-flash sa inyong screen. Pwedeng English, Tagalog, or sa local dialect ninyo. At babasahin natin yan later on as we go by our lesson. Ayan. Tutor Liway, ano nga po ba ang pag-aaralan natin ngayong araw na ito? Yes, okay. Tutor Nexel, for week 5 of quarter 1, yung ating topic for today is explain the basic morphology of the fish. Ayan, may nagtatanong dito, Tutor Liway, ano daw po ba ang morphology? Okay, so Tutor Nexel, ang pagkakaalam ko, ang morphology is the study of the size, shape, and structure of animals. In this case, dahil isda tayo, size, shape, and structure of fish. Ayan, so napaka-exciting naman pala. And ang layunin natin ngayon or at the end of this lesson, you will be able to, number 1, identify the different external and internal parts of the fish. For number 2, discuss the different external and internal parts of the fish. Ayan, hindi lamang pala siya limited, Tutor Liway, dun sa kaliskis. Dapat pala alam din natin kung ano yung mga parts, kung ano yung use ng parts na yon sa isang isda. Yes, Tutor Nexel. So anong palagay mo, bakit kailangan nating pag-aralan ang parts ng fish? Ayan, Tutor Liway, para sa akin dahil grade 8 exploratory po tayo, napaka-importante na alam natin kung aling part yung aalisin, aling part yung edible sa ating mga tao. Yan. As you can see on your screen right now, this is the external parts of the fish and their functions. So in this discussion, mas ma-elaborate natin kung saan yung gamit niya, ano yung gamit niya, kung kailangan ba siyang alisin or hindi. Tama ba, Tutor DY? Yes, Tutor Nexel. So, hindi lang yung external pala ang pag-aaralan natin, pati yung internal part niya. So, napaka-importante nga. Para sa akin naman, Tutor Nexel, palagay ko, importante siya kasi ito yung nagsasabi kung paano nabubuhay yung mga isda sa ilalim, how they adapt sa masalimuot nilang world. Kasi everywhere they look, may predator. So, they need the specialized organs para mag-thrive sila sa place na yon. Tama, Tutor Liway. And later on, mas madidiscuss natin siya, Tutor Liway, kung paano nga ba naging ganyan yung isda. Ayan. For the external part, we will discuss number 1, the operculum or the gill cover, which is the part of the fish that covers the gills. Ayan, as you can see on the screen right now, nandito siya. Ayan po siya. And for number 2, Tutor Liway. Yes, yung number 2 is scales. So, ano kasi ang Tagalog or local na name ng scales sa inyo? Paki-comment sa comment section. Ito yung part ng fish na nagko-cover sa body. So, kung ang animals mayroong hair to cover the body of animals, and yung fish mayroon siyang scales. Ayan, tama, Tutor Liway. So, ito yung nagsiserve ng protection po nila sa mga corals, ganun, sa mga land, sa ilalim ng tubig. And then for number 3, we have the lateral lines, which is the lines along the body of the fish used to help the fish adapt itself to its new environment. Ayan po siya, nasa dulo siya. Ito yung nasa line. And for number 4, Tutor Liway, ano po yung meron tayo sa number 4?
So yung number 4, fins. Part of the fish used for swimming, balancing, and propelling in water. So ano kaya ang local name ng fins? Ano ba sa inyo ang tawag sa fins? Paki-comment din sa comment section. Ayan, please comment down on our comment section. Pwede yung common or yung dialect ninyo sa mga terms na nagagamit. Ano nga ba yung pin sa inyong dialect? Please comment sa baba. Yan. And then we have the eyes, which is the part of the fish used for seeing. Para din siyang tao ng Tutor Liway, ang dami din yung parts. And for number 6, Tutor Liway, ano kung meron? Yung number 6 naman is the mouth. Part of the fish used for swallowing objects, particularly food. So meron ng mga comments tayo dito, Tutor Nexel. Hi kay Ansel Kane Garcia, Sakdalan of Santa Lucia National High School. Good morning po kay Ana Marie Datahan. At may answer din si Laika Galang Pagdanganan na kaliskis ang scales. Si Gary Espanola naman sabi niya, himbis. Himbis daw. From Hiliganon speaking daw sila. Wow, ayun, may comment din siya, Tutor Liway, si Mr. Gary Espanola. Ikob. Ikob daw yung term din sa ano nila, sa language. Yan, ang dami-dami Wow. natin nanonood. Ang galing. Very good. Ayan. And then for number 7, Tutor Liway, we have the anus, which is the part of the fish that serves as an excretory organ of the fish where the waste matter coming from the body of fish passes out. So, dito lumalabas yung dumi ng isda. Ayan po siya, nasa dulo. And for number 8, Tutor Liway, For number 8, we have the Codal Peduncle, part of the fish that connects the body and the tail. Meron din palang peduncle ang fish. Alam ko kasi yung flowers and fruits, meron silang peduncle. Pati pala fish may peduncle. ayan, parang kapon lang, Tutor Liway, nag-discuss natin yung mga plants na yan, yung mga stem sa ating week 1 ngayon. Nasa katubigan na tayo. And for number 9, we have the nostril, which is the part of the fish used for smelling. So imagine meron na siyang bibig, may ano na siya, may ilong na din siya. Ngayon, pwede ba tayong magbigay ng isda sa comment section natin na napakatinik niya when it comes sa smelling o pang-amoy? Isa siyang isda na drop lang siya ng dugo, kahit kilometro na yung layo niya, maaamoy pa din niya. Pwede po ninyong i-comment sa ating comment box or comment section ang inyong sagot. And for number 10, Tutor Liway, Number 10, vent. The opening between the anus and the anal fin where the fish will excrete either eggs or sperm, also known as the genital papilla. So may vent din pala ang fish, no? Akala ko houses lang ang may vent. Tutor Nexel. tama, Tutor Liway, kailangan din pala nila yung vent. May mga sumasagot na dun sa ating tanong na kung idadrop mo lang yung dugo ng isang patak lang, kahit napakalayo niya ay maaamoy niya. So keep answering, babasahin natin yan later on. Now let's move on to the internal parts of the fish and their functions. As you can see on your screen right now, isa siyang cross-section ng isda. Parang inalis mo na yung balat niya para makita natin yung laman. So in this lesson, mas malalaman natin yung function naman nung nasa loob. Since nalaman na natin yung functions nung nasa labas. Ayan. For number 1, we have the spine, which is the primary structural framework upon which the fish body is built. It connects to the skull at the front of the fish and the tail at the rear. The spine is made up of numerous vertebrae, which are hollow and which protects the delicate spinal cord. So, ito siya. Ito yung example natin, Tutor Liway, para sa ating mga manonood ngayon. Ito yung favorite ng ating mga alaga, minsan pusa, yan. So, ito yung spine niya. Yes, Tutor Nexel, pusa, mahilig sila sa tinik. Tama po. And for number 2, we have the brain, Tutor Liway. Okay, the brain, the control center of the fish where both automatic
functions and higher behaviors occur. All sensory information is processed here. So may utak din pala yung fish, no? So important yung utak kasi nga madami silang predator. Kasi alam ko halos lahat ng fish ay omnivore. So everywhere you see nga ay maraming predator. Tama, Tutor Liway. And trivia lang sa ating mga manunood. Alam nyo ba na 2 seconds lang tayong natatandaan ng ating mga isda? So, kung nagpakilala ka ngayon, later on, makakalimutan ka na niya, Tutor Liway. Ayan. And then, Short memory. opo, tama. And then, number 3, we have the lateral line. One of the fish's primary sense organs. It detects underwater vibration and can determine the direction of their source. Saan nga po ba ito nagagamit, Tutor Liway? Siyempre, siya ay nagde-determine kung saan siya kukuha ng food. 'Di ba? Important 'yun sa kanila to survive. Ayan, Tutor Liway, as much as I remember, nung bata ko kapag bumibingwit kami ng isda, ginaganon-ganon muna nila. Parang kung may bait or yung parang yung iba may bulate, yung ganun yung inaano nila sa mga ano nila, tapos ginaganon nila. So, ayun pala yung purpose ni lateral line. Para ma-sense ng mga isda yung vibration, kung saan yung pagkain nila. Tutor Liway, alam ko sa ating week 6 ay madidiscuss natin yung fish capture. Tama po ba? Yes, Tutor Nexel. So, aalamin natin kung paano sila nahuhuli, no? Also, yung lateral lines, important siya para ma-detect ang dangers sa kanila. So, nakaka-escape sila kagad. Ayan, tama. And then for number 4, we have the swim or air bladder, which is the hollow part of the fish, gas-filled balance organ that allows a fish to conserve energy by maintaining neutral buoyancy in water. So, kailangan din pala niya ng balance sa tubig, Tutor Liway. Yes, Hindi Tutor pala ibig Nexel. sabihin, oo, hindi po pala ibig sabihin may palikpik siya, makakalangoy na siya. Kailangan pala ng air bladder. Ang galing naman, Tutor Liway. Ano pa po meron tayo sa isda? Yes, number 5, kidney. It filters liquid waste materials from the blood. These wastes are then passed out of the body. So meron din pala siyang mga bato, no? Yung mga isda, may bato sila na nag-filter ng waste ng body. Eh, parang tao din siya, no, Tutor Liway. And then we have the number 6, the stomach and intestines, which breaks down the food and absorb nutrients. Ayan. And for number 7, Number 7, the pyloric ceca. So these are finger-like projection located near the functions of the stomach and the intestine. It is known to secrete enzymes that aid in digestion. It may also function to absorb digested food or do both. So ito yung nagsisecrete ng mga enzymes para matunaw yung kanilang mga kinakain. ayan, Tutor Liway, may mga sumagot sa ating questions kanina. Sila kagalang pagdanganan. Sharp daw yung sagot. And then napapawaw si Mary Alea sa ating lesson or topic ngayong araw. Ayan. Thank you so much po. And then we also have the liver. It assists digestion by secreting enzymes that break down fats and serves as the storage area for fats and carbohydrates na nagagamit ng isda para sa kanyang navigation. Yung carbohydrates ang nagsiserve as source of energy. And for number 9, Number 9 is the heart. It circulates blood throughout the body. So same lang yung function niya sa tao at sa mga animals, no? Circulating blood throughout the body is the function of the heart. ayan, and then for number 10, ito pinaka-favorite din natin, which provides movement and locomotion. The muscle is the part of the fish that is usually eaten. So, ito yung madalas natin kinakain, yung muscle ng isda. So, it is composed of fillet. Yan, fish fillet, ang favorite natin, Tutor Liway. And then, ano pa po ang meron tayo? Next yung gonad, yung hormone secreting sexual gland ng fish. Ito yung sexual part or it functions as the sexual organ of the fish.
Ayan, ang dami niyang part. Parang nagiging tao na din yung isda, Tutor Liwan. Yes, Tutor Nexel. So, dun sa mga na-discuss nating mga part, Tutor Nexel, ano ba yung pinaka-favorite mong part ng fish na kinakain? Yung favorite part ko sa Tutor Liway, yung ano niya talaga, yung sa buntot. Kasi para sa akin na andun yung mga laman. Nandun yung laman talaga. Kayo po ba, Tutor Liway? Ako naman yung head part, no? Kasi masarap yung pisngi. Ako gusto ko yung pisngi. Yung kayang mga manonood natin, ano yung favorite part nyo na kinakain sa fish? Tama, Tutor Liway. And speaking of pisngi, we have the parts of the gills, Tutor Liway, yung dito niya, yung sa side. Number one, the gills filaments, which is used for exchange of gases such as the oxygen and carbon dioxide. Next, Tutor Liway. Yes, number 2 is gills arches, used for support and passing for blood to and from the gill filament. So, yung mga viewers natin, ano ba yung local name ng gills sa inyo? Paki-comment sa comment section. Ayan, babasahin po natin yung mga comment section later on, sa comment section later on. So please keep your comments coming. And then we have the gill rakers used for straining food from the water. Yan, imagine nga naman, Tutor Liway, di ba gumagalaw po yan? Gumaganon-ganon, Tutor Liway. So parang ginagamit niya sa paghinga. Tama po ba ako? Yes, Tutor Naxel. So, meron nang nag-comment dito, si Lai Kagalang Pagdanganan. Sabi niya, hasang. Very Ayan, very good. good si Aika, very good. So, palakpakan naman natin siya kahit virtual lang, Tutor Liway. Very good siya. Ayan. Ang bilis-bilis lang ng ating lesson sa mga isda. Ayan. And may inihanda po tayong activity, Tutor Liway, para sa ating mga manonood ngayong araw na ito. Ang activity po nila ay draw or take a picture of your fish or the favorite fish that you wanted to draw or take a picture with. And then label the parts that you remember on your lesson. So kung ang ulam mo ngayon ay tilapia, pwede mo din naman siyang picturean and then i-label mo na lang yung mga ano niya, yung parts, Tutor Liway, kesa baka pumunta pa sila sa dagat, Tutor Liway, at magganap ng isda. So, pwedeng-pwede naman yung mga ulam ninyo. So, bago kainin or bago lutuin ni nanay, ay pwede ninyong picturean muna and then i-post na lang sa ating DepEd ETUlay Facebook group with the hashtag grade 8 TLE, hashtag TLE Docado, and then hashtag TLE Exploratory. Ayan. Tutor Liway, muli, ano nga ba ang favorite fish mo? Ako, ayungin. It is a freshwater fish. Alam ko siya na freshwater. Kayo, yung mga manonood, meron ba kayong favorite fish na kinakain? Paki-comment sa comment section kung para ma-mention natin dito. Ayan. So, please join this activity or try to do this activity so that we can post it on our Facebook group at maipagmalaki natin ang TLE. Ang mga grade 8 exploratory ay very active talaga. At may natututunan sila, Tutor Liway, sa ating lesson. Ayan. Ayan, baka may gusto pong mag-screenshot, Tutor Liway. Bigyan natin sila ng 5 seconds to take a screenshot para sa ating directions sa activity. 5, 4, 3, 2, 1. Ayan. Tutor Liway, baka may gusto kayong i-shoutout bago tayo mag-end sa ating session ngayong araw na ito. Yes, Tutor Nexel. So, gusto kong mag-shout out sa lahat ng mga students ng Angeles City National Trade School as well sa mga traders, yung mga teachers ng Angeles City National Trade School. Shout out din kay Ma'am Shelo Alonzo, yung mabait at very magaling na head teacher natin, at si Sir Gilbert Medina. Ayan. Shoutout din po sa aming SDS, Maria Irene Tamayo, at sa ating EPS na si Ma'am Josephine Figueroa. Very supportive din si Ma'am Figueroa talaga sa TLE. At shoutout din kay Doc Rems ng DepEd EdTech Unit. Ayan. Siya din yung tumutulong sa atin kasama si Sir Noel Riganit ng SDO Angeles City. Ayan, maraming salamat daw po ayon kay Laika Galang.
sa ating lesson, Tutor Liway. Nag-enjoy siya. Pahabol ng shoutout, syempre, sa ating mabait at magaling na principal, si Sir Elmer S. Dairit. Ayan, very supportive din po siya. And shout out po kay Sir RJ Calaguas, ang ating kasama sa MTV MLE Tutor Liway. Very good siya sa Kapampangan. So kung interested tayo na matutong magkapampangan at malaman yung mga terms or dialect na Kapampangan, samahan natin si Tutor RJ Calaguas at si Tutor Brian sa MTV MLE. Yan. Muli, maraming salamat sa pakikisama sa amin ngayong araw na ito. Para sa inyong komento at suwestyon, mag-email lamang sa edtech@deped.gov.ph or scan the QR code on your screen right now. Sino ang up next, Tutor Liway? Up next is Tutor Michael and Tutor Mary May sa TLE 9. Ayan, maraming salamat po sa pakikisama sa amin ni Tutor Liway muli. Ako si Tutor Nexel, ang inyong millennial tutor or millennial teacher mula sa SDO Angeles City. At kasama ko si Tutor Liway, ang tutor na nanay mula sa SDO Angeles City. Ayan, aabangan po namin ang inyong mga activity na ipopost sa Facebook or sa DepEd ETUlay Facebook group. Ayan, maraming salamat po. Mag-iingat po tayong lahat. God bless po. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!